kapayapaan ng Diyos na siyang tunay nating hangad. Sa Filipos 4:7 nasusulat, nakasaad, ang sa ati mag-iingat sa isip at sa puso man, kung ating panatilihan at ang Kristo'y sasamahan. Itong Kristo na siyang Pasko, na di nila naunawa, na siya nilang isininsay at mas nang hawak sa kata. Sa 3:15 ng Kulusas, na dito ay sinasabi, kapayapaan ni Kristo ang siyang dapat na maghari. Sa 13:35, sa panulat ni San Juan, Kristong Pasko ay sasama kung tayo'y mag-iibigan. Kaya gayong kahalaga ang pag-ibig sa samahan. Ito lamang ang patunay sa Diyos itong ating bayan.